For the people. Char! Hi mga 𝐘𝐴𝐔𝐔𝐔, it's me, Arido Miana, and welcome back to my channel. So, another day, another vlog. So, for today's video mga 𝐘𝐵𝐵𝐵 is meron po tayong tatlong PR package na dumating ngayon mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Boosh! So, mga 𝐘𝐵𝐵𝐵 is isa-isahin muna natin sila i-unbox mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Yes! So, mga 𝐘𝐵𝐵𝐵, let's open. First, itong maliit na ites. So, i-open natin siya mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Ito po ang ating unahin na i-unbox. Actually, mga 𝐘𝐵𝐵𝐵 is, ang naman po nito is mga eyelash, mga false eyelashes mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Diba? Ang ganda. So, i-try ko siya i-open mga day. Char. Wow! Natural looking po siya mga 𝐘𝐵𝐵𝐵, diba? Super ganda niya mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Ang code po nito is 3D66 mga guys. Oh. Basta ganun. And yung kasama po niya is yung pagdikit ng eyelash mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Boosh! So mga 𝐘𝐵𝐵𝐵, ang laman po ng ating unang in-unbox na PR package is ito po, dalawang eyelashes at saka isang pandikit na eyelashes mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. So next naman po tayo is ito. Actually mga 𝐘𝐵𝐵𝐵, bukas na po siya kasi binuksan ko siya kanina lang. So i-unbox muna natin siya ulit. Boosh! So ang laman po dito mga 𝐘𝐵𝐵𝐵 is suklay. Yes. Metal po ang kanyang dito mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Tsaka dito yung ngipin niya mga 𝐘𝐵𝐵𝐵, super adorable. Cheers! Yeah, super ganda po nito gamitin mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Hindi siya masakit sa ating ulo. Sa ating... Yes! So, mga 𝐘𝐵𝐵𝐵, the reason why I bought this one, it is because kung merong makeup sa atin or pa hairstyle is meron na po tayo na pang gamitin, di ba? So next item na kasama dito sa pangalawang PR package is, wait, oh my god, ito siya. Ay wait, buksan ko naman siya. Ito po siya mga 𝐘𝐵𝐵𝐵, hair clip ng mga hairstylist. Maliit lang siya mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Akala ko malaki siya. Pero carry na dito mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. At least, isa section para maayos yung pagka-hairstyle natin. Ganon. Tulad dito mga 𝐘𝐵𝐵𝐵 is ganon lang siya. Diba? Ang ganda. Nakakababae. Char! So, 10 po ang ating kinuha mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. At least, naka-less po tayo. Diba? So, 10 na lang ating kinuha para maka-less lang po tayo ng ating pricing. Because, char! So, mga 𝐘𝐵𝐵𝐵, ito na po ang panghuli na PR package. Oh my god. Ang bigat po niya mga 𝐘𝐵𝐵𝐵. Huy! So, let's unbox this one. Ay! Oh my god. No, I'm gonna super excited. Huy! Hindi mo bibilin for today's video. Oh my god.
So mga kabasha webs, may pa carton po siya na ganites para hindi yun masira yung laman ng ating parcel. So, let's unbox again. Unbox, unwrap, Tikat, ay. Oh. Ito po ang kanyang laman mga day. So, unahin muna natin siya, ginger shampoo. Yes, mga kabasha webs, umorder yung nakaraang ilang buwan mga kabasha web is bumili po ako ng ginger shampoo at nahiyang po ako super mga kabasha webs kasi hindi yun makati yung ulo ko at saka mabilis yung tumaas ang aking hair. At saka, super smooth niya mga kabasha webs. Kaya, umorder pa ako ulit. Diba? Super mura lang po ito sa Shopee mga kabasha webs. Kaya actually, dalawa po sana ang aking orderin. Kaya, isa na lang. Baka kasi, basta yun na yun. Char. So, umorder na lang po ako ulit. Kasi, gusto ko sana kasi lately, super kati yung aking ulo. Char! So, next item naman tayo mga kabasha web is bumili po ako ng 8 na lipstick. Yes. Oh. Ito po siya mga kabasha webs. 8 na lipstick. First in the shade of number 7. 09 of 23, pink ang kanyang color, Barbie. Shade of 22, the shade of 02, Boosh. Shade of number 13, Keme. The shade of 20, yes, Boosh. In the shade of 11,